Hello guys! Ngayon ang ituturo ko sa inyo ay kung paano mag-icing ng cake or paano gumawa ng cow cake. Ayan. Meron tayong buttercream, round 6 inches cake at 12 by 12 na square cake board. Ngayon, naglagay ako ng icing also sa piping bag para ilagay natin mamaya dun sa may gilid ng mga cake at yung ating filling icing. Ayun. So, nilagayan ko siya at naglagay ako ng space dun sa gilid para doon natin ilalagay yung message natin dun sa cake. Ayun. So, lalagyan natin ito ng icing yung gilid. And then, lalagyan natin siya ng ganache. So, guys, pwede kayong maglagay kahit anong filling na gusto nyo. Pwede kayong maglagay ng pwede rin yung buttercream, kung ano yung nilagay natin sa cake, pwede nyo rin yung ito gitna, or pwede rin yung strawberry jam, or anything na gusto nyong filling. So, ipa-flat natin siya para hindi siya nakaumbok. So, kailangan guys, medyo pantay yung ating pagkalagay dun sa gilid at yung sa gitna. Or pwedeng medyo mataas yung buttercream natin na nilagay kanina. And then, ilalagay natin yung ating another layer ng cake. Ipa-flat natin siya na make sure na walang space dun sa gitna. And then, maglagay tayo ulit ng buttercream sa gilid. Yung purpose pala guys ng buttercream sa gilid, para hindi umapaw yung filling natin. Ayun. Para gitna lang talaga yung may filling. Ayan. Lagyan natin. Bahala na kayo guys kung gaano kadami ilalagay nyo. Tansyahin nyo na lang. Ayan. So, flat natin ulit siya. And then, isusunod natin yung ating pangatlong layer. Yung aking palang cake guys, galing yan sa fridge. So, pinalamig ko siya at kinover ko siya ng cling film at nilagay sa fridge para hindi masyadong malambot na malambot. Pwede nyo siyang ilagay sa freezer for 10 minutes. Ayan. Ayan. Ipa-flat natin siya at ipapantay. Make sure din guys na ipantay nyo sa gilid para hindi mahirap ilagyan ng icing. Ayan. And then, sa paglagay ng icing sa gilid, yung natira nating buttercream dun sa piping bag, dahil yan naman na tayong paggagamitan, so pwede natin ilagay yun doon. Kailangan i-fill up natin guys yung yung mga gap doon between each layer ng cake. Ayan. There we go. Ubusin natin. Ayan. Tapos i-flat na natin. Yung unang layer ng icing pala guys, ang tawag dito is crumb coating. So, especially kung yung talagang icing nyo lang is buttercream lang, mas maganda itong lagyan ng crumb coating kasi para hindi maghalo yung color ng cake nyo dun sa icing. Ayun, medyo manipis lang yung gagawin natin. And then, ilalagay lang natin siya sa fridge for 10 minutes hanggang sa ayun na guys, pagkatapos natin ilagay natin sa fridge for 10 minutes at pagkalabas after 10 minutes, ito na, lalagyan na natin ng second coating natin ng buttercream icing. Ako guys, inumpisan ko muna siya sa top 10 sa gilid. Papantayin natin siya ng maigi. Make sure na wala siyang mga na-cover talaga siya lahat. So, ayan guys. Bali yung isang recipe ko ng buttercream, tamang-tama lang talaga siya sa 6 inches na cake. So, ayan. Para walang sayang. Para hindi tayo magtapon. Diba? Ayan. Ubusin natin. So, hindi yan masyadong makapal guys. So, kung gusto nyo talaga na sobrang kapal ng iyong icing, so siguro tatagdagan nyo siya ng layer ng icing. So, ako, yan na yun. Okay na yan.
i-cover ko na lang siya ng maigi ng fondant. So, ayan. Yung sa taas, pantayin din natin at sa baba din. Yung gamit mo pala guys na spatula, isang flat na spatula tsaka isang angle na spatula. Yung flat na spatula para sa gilid at yung angle sa taas. Pero kung wala kayo nun guys, pwede naman na kung anong available. Pero syempre kung medyo parati ka naman gumagawa ng cake, siguro mas maganda na lang na mag-invest tayo sa ating spatula. Ayan. Talagang pantayin natin siya para hindi siya mahirap i-cover ng fondant. Ayan. Ayan na guys, yung cake natin galing yan sa fridge for 10 minutes. So, pwede natin siyang pantayin ng gamit ang ating paper towel. Para naman yung mga hindi na smooth ng maigi ng spatula natin, pwede pa natin siyang pantayin gamit ang paper towel. Or pwede rin kayong gumamit kayo ng parchment papers if you want. And then, yung paper towel na ginamit ninyo, pwede nyo na rin panglinis yun ng cake board ninyo bago nyo i-cover ng fondant. Ayan guys. Ayan na guys, yung aking cake ready to cover ng fondant. At pasensya na guys kung hindi ko mapapakita sa inyo kung paano mag-roll ng fondant kasi ginamit ko yung kabilang table para doon nail ng fondant. So, ayan guys. Ang pag-cover na fondant guys, kailangan medyo tama yung sukat ng inyong fondant or medyo maiksi ng konti pwede rin kasi stretch naman natin siya. Pero ang technique dyan guys, kailangan i-flat nyo muna or idikit nyo muna yung fondant sa taas using your smoother. So, and then yung sa flat sa gilid guys, kailangan idikit nyo na din yan. Kasi may tendency kasi na hilain nung sa babang fondant yung inyong fondant at may tendency siya na mapunit. So, kailangan dahan-dahan yung pag-stretch nyo. Medyo hihilain siya ng konti. Guys, medyo maganda naman yung fondant natin na ginamit kasi may siya, yung parang may chewy effect siya. Yung parang pag hinila mo siya ng konti, yung nag-stretch siya. So, yun ang magandang fondant na gamitin guys. So, ayan. At kailangan dahan-dahan guys hanggang sa bumaba. Hindi pwedeng nagmamadali ka dito sa pagko-cover ng cake. Ayan. Ayun. And then, papantayin ko na yung kan sa gilid. Pero habang pinapantay ko siya guys, pinipress ko yung fondant smoother sa ilalim para yun na yung magiging use niya para makat yung fondant. Ayan. And then, ipa-flat pa rin natin siya using this fondant smoother. So, yung sinasabi ko sa inyo kanina, yung mga imperfection ng ating cake sa gilid, pwede natin siyang i-correct using this fondant smoother. Ayan. So,
kung gusto nyo talaga magpantay, pwede kayong gumamit ng dalawang fondant smoother. Isa sa gilid at isa sa taas. Ayan. At yung paghawak guys, alalay lang talaga. Kasi parang pag hindi dumikit, hindi magmarka yung kamay nyo dun sa fondant. Ayan na guys, ito na tayo. Ngayon, naumpisahan ko ng gawin yung ating cake. Nakapaglagay na ako ng black fondant at ngayon lalagyan ko ng design yung sa bandang mata niya. So on the right side, bali kung nakaharap yung kao sa iyo, so sa left. So, lalagyan ko siya ng mata, yung white part ng mata. Tapos yung isa nasa white lang siya. So, yan. Tapos guys, yung pang trace nyo para sa bilog, pwede na kayong gumamit ng any circle na, or yung medium yata, yan na piping tip ang ginamit ko. So, kung meron kayo nung pwede nyo gamitin yan or any na black. Hindi naman kailangan perfect na bilog. Pwede nyo siyang cut na lang ng knife kung gusto nyo. So, yan. Gumagawa na ako ngayon ng kanyang ng kanyang sungay. Yan. So, bali, parang 3D siya yung sungay niya kasi hindi siya naka-flat. So, nakatayo dalawang. Ayan. Ayan guys, pantayin nyo lang or hindi naman kailangan pantay na pantay kasi meron namang mga sunga yung cow natin na hindi gaanong pantay. So, ayan. Ayan, yung next na gagawin natin ay yung kanyang tenga. Sa tenga naman niya, yung ginamit ko pala guys dun sa sungay niya is white fondant na kinolor ko siya ng ivory. So, bali yun yung magiging niya. Tapos, yung kanyang tenga naman ay gumamit ako ng peach na kulay, yung sa labas. At lalagyan ko siya ng white. Ayan. Paling ginamit ko palang pang trace guy or pang cut ay yung leaf cutter. So, there we go. Tingnan natin yung ating ayun na guys, papatuloy na natin yung paggawa ng ating cow cake. Ayun, doon ilalagay na natin yung kanyang sungay. Yun, pagpantay lang natin sa pagkita ng kanyang sa bandang taas ng kanyang mata. Ayun, gamitin natin yung tubig at brush para dumikit siya. Ayan. Ngayon, yung kanyang tenga pala guys
peach color yung ginamit ko. Ayan. Gamitan ulit natin siya ng tubig para tumikit. Ganun din yung sa isa. There we go. Tapos, may tendency talagang mahulog yan guys kasi hindi naman hindi naman kaagad-agad matidikit. Pero, tapos yung water na ilalagay nyo guys, konting-konti lang siya, huwag yung masyadong matubig. Ayan. Kuha tayo ng another peach color para naman sa kanyang bibig. Sa kanyang, ayan. Kumuha tayo ng oblong. Ayan. Hindi naman kailangan pantay na pantay. Medyo mahaba lang. Ayun guys, para naman dun sa tenga niya, lagyan natin ng guhit para talagang parang may butas. Ngayon, yung para naman sa mouth niya, gumawa lang tayo ng mahabang fondant, tapos i-flat natin siya na parang bibig ng baka. Ayan. Hindi naman kailangang pantay na pantay talaga. Gamitan natin ng magic touch para magawa natin. Ayan. Medyo makapal siya ng kaunti kaya compared mo sa mata kanina at tenga. Diba? Kasi nga medyo makapal naman talaga yung mga bibig ng mga baka. So, ayan. Tapos, gamitan din natin ng modeling tools natin kasi gagawin natin nakasmile yung ating baka. Ayan. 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 Medyo nakasmile siya. Tapos pala guys, yung mga sobra natin, yung mga fondant, ibalot natin siya sa cling film para hindi siya mag-dry. So, or ilagay natin siya sa airtight container kung meron kayo. Ayan. Lagyan natin ng ilong. Gamit pa rin yung modeling tools natin. Ayan. Tapos, ayan na. Bali, tingnan mo na lang kung ano pa yung ano. Tapos, gamitan ulit natin ng water para sa pag-dikit. Ayan. Diba? So, ayun guys, patapos na tayo sa ating cake. Nilalakihan ko na lang yung ilong, tsaka yung bigs, yung smile din, medyo lalaki natin yung smile. So, ayun na guys, thank you for watching, and I'll see you to the next cake tutorial. Thank you for watching guys, bye!